Good morning! Welcome back po uli sa ating lecture room at ngayong araw na ito, pag-uusapan po natin ang mana. Nasa segment po tayo or playlist natin na usapang mana at pag-uusapan natin itong mana ng surviving spouse together with the other relatives no? or heirs. Okay, at alam po natin, kapag namatay po ang asawa, masakit po yan. And we all know for a fact that there is time to grieve. No? Whether ang namatay is yung asawang babae o yung asawang lalaki, we have to grieve. No? At pwede, bagluksa ba? No? And it is painful, but uh, we have to accept that reality na lahat po tayo namamatay po. No? And then, We have also to accept the reality na dapat po isettle po natin ang affairs natin. Alam ko, uh, maselan po na usapan kapag maghati na ng parte ng mana or ng property ng namatay or yung decedent because uh, we want to put that out muna for the bin time para doon po. no. But however, we cannot do anything about it because the law mandates na dapat po natin isettle ang estate nang namatay. Kaya nga po uh, settlement of your affairs is necessary. In fact, kapag ang widow or Buda ay eh nag-asawa without settlement of the estate, ang mangyayari po during the second marriage while valid, ang kanila pong property relations automatic complete separation of property. That is to protect, no? Yung other heirs doon sa first uh, marriage na namatayan ng asawa na hindi pa nasasettle. Kaya po, dapat po isettle po natin ang affairs natin bago po tayo mag-move forward. And yes po, move forward po ang term, hindi po move on. Kasi hindi man tayo makamove on dahil kahit pa paano mahal natin sa buhay, we have to remember that person. Always we have to put that person still and keep him or her inside our hearts okay but we have to move forward with life because that is the reality of life kailangan po natin salubungin ang anumang mangyayari sa atin sa buhay habang tayo po ay buhay pa with that i will continue with my lecture after this very very short intro please huwag po kayong mawala ha Alright po, ipagpatuloy po natin ang discussion natin. And as I said, ang ito po yung ating thumbnail, no? All right, ito po yung thumbnail natin, ang naulilang asawa at ibang tagapagmana which pag-usapan po natin ngayong araw na to, October 15, 2023, 6:30 in the evening. Usually dapat 3 o'clock time mag-start. However, for some unavoidable circumstances, I have to start by 6:30 in the evening na po. All right, so we will proceed to our discussion. So, ang naulilang asawa well, they have a very nice relationship, no? Mag-asawa po 'yan sila. And of course, during the course of their union, yung pagsasama nila, eh nagkaroon po sila ng mga properties, no? They acquired it, no? Now, if they're married, alam po natin August 3, 1988, 1988 pataas automatic po absolute community of property what is yours is mine what is mine is yours ganun po 'yan ang usapan so ito po ang kabuuan ng estate nitong mag-asawa na ito all right that is the whole estate and that is what we call conjugal property and lalagyan po natin ng value para mas madali po maintindihan okay so the value is 20 million that is yun po ang kanilang na-acquire during their union or during the existence of their marriage. Okay. Now, uh, sa wing palad, piliin natin is ang husband po e eh namatay. Okay? So, naulila po ang asawa. Okay. Naging biuda na po siya. With that, our story will now be titled The Surviving Spouse and the Other Surviving Heirs. Kasi malaki ang chances na meron siyang kasama at meron pong ibang surviving heirs. Yan po ang tatalakayin natin ngayong gabi na ito. Okay, so as I said, ito po yung property nila, conjugal property, 20 million. Ang tanong po is this one, how to settle and divide the conjugal property and the estate of the decedent? with a surviving spouse and other heirs. Take note sa tanong ko po is that how to settle and divide the conjugal property and estate of the deceased. Pinaghiwalay po yan ha. Dalawa po yan. Iba po yung conjugal property at estate of the decedents. No? Alright. So, First natin gagawin is we have to divide the conjugal property. Okay, so suppose this is the conjugal property. And as we said, binalyuhan po natin ng 20 million. First thing to do is to divide it into half. Okay, hatiin po natin yan. Bakit po? Kasi po, ang dahil conjugal property to ang 50% po niyan, eh ang pagmamayari po nung namatay. Yan po yung estate niya. At yung the remaining 50% po, dahil buhay pa po, po yung surviving spouse, kanya po yan. Okay? Ibig sabihin, if we will base it on the 20 million value of the estate, eh tatag 10, 10 million sila. Hatiin po natin. No? Even nga sa payment ng estate tax, dinidivide ka agad, automatic kinukuha ng 100% ng BIR ang computation sa payment ng estate tax. Dahil ang babayaran ng po natin ng na estate tax, ito pong sa decedent. Ang decedent po, yan po yung namatay. 50% no, ng conjugal property, which is 10 million. So I think we are very clear with that. Sabi ko nga, kailangan po itong hatiin because ang 50% na property or share lang ng estate is that yun ang subject ng settlement ng estate. All right, And take note, in that 50% of the estate of the decedent nung namatay is that compulsory heir po si wife mag mamana po si surviving spouse ha? in this case si surviving wife okay so ito po ang ating i-divide itong 50% all right so divide now the estate of the deceased with the surviving spouse now sino po ang mga uh, stakeholders dito okay Let us uh, remember that it is 10 million at saka yung 50% ito ah balikin ko lang ha ito yung 50% ng conjugal property yan lang po yung subject at yung separate na po yung 50% ni surviving spouse okay so divide now the estate of the deceased with a surviving spouse kasi may share nga po siya being a compulsory heir so sino yung mga possible na kasama niya or kahati ng surviving spouse sa hatian. At paano hatiin? At at paano ay compute? Okay? So, yun po ang ating pag-uusapan. So, ang possible na mga niya, of course, ang legitimate descendants, mga anak niya. Okay? May kuya, may dalawa siyang bata, pamili, tatlong anak niya. Okay? At possibly, ang legitimate ascendants, yung parents po nung namatay. Okay, parents nung asawa niya. Okay, and kung meron pong anak sa labas or illegitimate child, ang kanyang uh, asawa, yung namatay, is that kasama po yun sa mana. At kung namatay na po yung illegitimate child at may mga anak siya, yung descendants po ng illegitimate child. Okay, take note of that. And of course, kasama po si brothers and sisters, nephew and nieces, in a certain situation na with the surviving spouse po. We will discuss that later. Paano po sila maghati? Now, hindi po yan sila yung nilista ko dyan ngayon. No? Yung dito natin sa ating, sa ating uh, statement na surviving spouse, hindi po yan sila sabay-sabay magmamana. May ma-exclude -e dyan. Kasi ang unahin natin i-determine is yung compulsory heirs. Okay? Compulsory heirs, hindi mo pwede tanggalin. Kasi sabi ng batas, compulsory sila. Ibig sabihin, mandatory po. Dapat po sila kasali. Compulsory nga ang tawag sa kanila. No? Meaning, mandatory. Kailangan nandyan. Si surviving spouse is compulsory po yan siya. Okay? Si legitimate descendants, yung mga anak, is compulsory din po yan siya. Okay. Si legitimate ascendants, yung parents nung namatay, okay, yung father-in-law ni surviving spouse, compulsory heir yan sila. But, I call them alternative or alternate compulsory heirs. Bakit po? Magmamana lang po yan sila kapag wala pong mga anak sila. Alright. So, take note of that. Magmamana po sila kapag walang mga anak ang ang surviving spouse at saka yung kanyang uh, asawa na namatay. Alright, take note of that. And, ang illegitimate children and their descendants, automatic po yan sila compulsory heir. So, if you'll notice, there are actually direct no in the first instance primary compulsory heirs the surviving spouse yung mga anak legitimate descendants pati ang illegitimate child or children nung namatay okay how about the brothers and sisters hindi po sila compulsory heirs sila po ay tawag kong the reserve o reserve lang yan sila kapag wala na po yung mga legitimate descendants, legitimate ascendants at wala pong mga illegitimate Uh, children. So, dyan po sila papasok po si the reserve o yung mga kapatid. Okay? Take note of that. Ha? Take note. So, we are going to divide these instances under the law. Meron po tayong pito. Pito na scenario, ha? Which I'm going to discuss one by one. So, the first scenario under the law with the surviving spouse is this, no? Okay. Sabi ng Article 995 in the absence of legitimate descendants and descendants and illegitimate children and their descendants, whether legitimate or illegitimate, the surviving spouse shall inherit the entire estate. Okay, without prejudice sa karapatan ng mga brothers and sister kung meron. Okay, so ang ibig sabihin po dito kung wala raw legitimate descendant, ibig sabihin wala silang anak. Okay, out siya, wala ring ascendants or wala pong parents yung namatay. Okay, out sila, wala sila jan, and wala pong uh, illegitimate children. Out din sila. And walang well, brothers and sisters. What will happen is that this entire estate, yung 50% na 10 million, will go to the surviving spouse alone. Okay. Paano pag-divide? 100% po sa kanya. 10 million. So, ibig sabihin, that estate is kanyang lahat plus yung kanyang 50% dati, buo kanya po ang buong conjugal property. Okay, so quite easy ha. Ibig sabihin, wala po. Maselan po. Uh, hindi pa selan. Ibig sabihin, minsan lang ito mangyari. In, in my practice for 25 years, hindi pa ako nakatry nito na masolo lahat ng asawa lang ha. Na walang mga kapatid, na walang ano. Walang mga anak, walang ano. So, meron talaga dapat. Alright, so, having said that, let us go to the second scenario. Okay. Ang second scenario, with the uh, surviving spouse, sino yung kasama niya? Kapag ang widow or widower daw and legitimate children are, or descendants are left, ang hatian daw is, ang surviving spouse has in the succession the same share as that of each of the children. Each of the children. So, let us see ha. Si surviving spouse daw dito is that mayroon silang anak. Okay? And that, Even if my parents po, excluded po yung parents ha, kasi excluded sila, di ba? Alternate compulsory heir sila, so hindi sila kasali. So, paano po ito hahatiin ngayon? Divide the estate. Yan po ang katanungan. Well, ang sabi dito uh, is that ang surviving spouse daw, meron daw siyang uh, karapatan or same share as that of each of the children. Isa-isang children. so, meron tayong simple formula mo Simple formula mo tayo. So, ganito po yan pag-compute. No? Uh, sa math natin, let x, oh, yan, the share of the surviving spouse, yung SS and children. So, there are four of them. Okay. So, combine like terms, there are four of them, x plus, x plus x plus x plus x. Ibig sabihin si x1 is surviving spouse, tapos yung tatlong dat x is sa mga anak niya. Kasi, tagwa one share sila. So ibig sabihin po, no? 4x equals 10 million pala. Okay. Now, if we divide uh, each side by 4, ang 10 million divided by 4, ibig sabihin is tag 2.5 million each sila. Okay. So, the surviving spouse gets 2.5 million ang mga anak niya tagto 2.5, 2.5, 2.5 million. Okay. Mali po yung kalahati ang sa spouse, ha? Tapos yung remaining ha paghahatian ng tatatlong uh, descendants. Kasi yan ang mga usual na sinasabi nila because I own one half. No. Ang sabi po ng Article 996 is that yung surviving spouse, meron siyang share katulad po ng share ng anak. Kung anong share ng anak, yun din ang share niya. Okay? Maki-equal siya. Kasi, uh, ang sinasabi po nila na may one half ang surviving spouse, kapag isa lang po, no, ang anak nila. Eh, automatic, one half ang ownership nung, nung bata, one half din ang share niya. Yun po yung sabihin kasi, yung ano yung share ng bata? Yun din ang share niya. Yan ang tiyatawag na same share as that of the each of the children. Okay, so klaro po tayo. Let us proceed to the third scenario. Okay, third scenario with the surviving spouse. And Article 997, when the widow or widower survives with the legitimate parents or the surviving spouse shall be entitled to one half of the estate. Ito po yun. At yung kabila is one half. Kapag wala silang anak. Pero may parents po yung husband niya na namatay. Okay. Ang sabi ng batas po kalahati po kay surviving spouse. Okay. So, if kalahati kay surviving spouse, paano pag-divide ng estate? Simple lang. Ibig sabihin, 5 million kanya at sa mga parents ng kanyang asawa 5 million din. Wala po ang ano ha? Wala po yung children ha? Take note, yan lang po ang magkasama. Ang surviving spouse at parents lang po. Walang children. So, tag 5 million it sila. Now, suppose that isa na lang ang parent. No? Isa na lang po ang parent. Then, that parent will receive the whole 5 million. No? Baka kasi isipin nyo 2.5 lang dahil dapat 2.5 which hindi po. Kasi sinabi dito, klaro po, one half lang po ang kay uh, surviving spouse. Okay? Sabi ng batas, surviving spouse shall be entitled to one half of the estate and the remaining doon sa legitimate parents or ascendants to the other half. Take note ha, legitimate ha. Ibig sabihin po, yung kanyang uh, legitimate uh, parent should be, hindi siya illegitimate. Okay? No? Take note of that ha. But later on, I will discuss to you the Aquino case, decided by the Supreme Court. Maybe one time, balikan natin itong 997. Maganda po yung decision niya yun ni Uh, Justice Marvic Clunen, and somehow there appears to be some modification with this Article 997. Hindi sa lahat ng panahon ganito ang situation. All right, but we'll proceed with the basics first, no? Okay, that is clear. Let us proceed to the fourth scenario. Ang fourth scenario po with the surviving spouse, kasama po niya, no? Under Article 998 naman. Kapag ang widow or widower daw widow survives with illegitimate children, Such widow or widower shall be entitled to one half of the inheritance and the limited children, illegitimate ha, or their descendants, whether illegitimate or legitimate to the other half. Klaro po ha, sinabi dito, uh, kasama niya is that illegitimate children or child lang, no? So, maaring isa or maaring dalawa, okay? Or maaring tatlo, apat, lima. Depende kung maraming anak sa labas si, uh, tawag dito si Uh, yung asawa niya, yung namatay. Okay. Now, how do you divide the estate? Okay. Klaro po dito, sabi dito, ang widow or widower, one half kanya. Wala na. One half kanya. Okay. Automatic po, 5 million kanya. Ang remaining 5 million po, doon po sa illegitimate child. Kung isa lang, kanya lahat ang buong 5 million. In this case, sa ating example, eh, dalawa sila. Uh, sa kanilang dalawa ang 5 million, pero paghahatiin nila at 2.5, 2.5 million. Iyan po ang sinabi sa batas. no Tapos kung wala na po sila, patay na po sila, tapos may anak din sila, whether legitimate or legitimate, yun din po magmamana sa uh, lolo okay, na namatay. Yun ang sinasabi ng Article 998, no? So, automatic po, kalahati si surviving spouse. Huwag niya nang problemahin yung remaining kalahati dahil ay pagmamaari na yun ng illegitimate child or children as the case may be. Kung isa lang legitimate child, hati sila, tatagpa 5 million each. Okay? Clear? Okay, let's proceed with fifth scenario. Okay. And with the surviving spouse under Article 999, when the widow or widower survives with legitimate children or their ascendants, descendants, and illegitimate children, whether legitimate or illegitimate, such widow or widower shall be entitled to the same share as that of a legitimate child. Yan ang usual na sitwasyon. Surviving spouse, okay. Meron silang anak ng kanyang namatay na asawa. Let's here, tatlo po. Okay at meron pong anak sa labas si asawa niya. Yan. Usual yan ha. Meron po siyang dalawang anak sa labas. Now, the question is, how do you divide the estate? Ito. May formula po tayo. Okay ha. Tandaan po itong formula na ito. Paki screenshot kung mare Ito po yung formula. Okay. Let X pa rin tayo. No? Share ng Surviving spouse, LC, which is the legitimate children, ang ILL, illegitimate children. Now, ilan ang isa ang spouse? Okay, so isang X. Tapos tatlong children, tatlong X, X plus X plus X plus X. Tapos dalawang one half X, one half X. Bakit one half X, one half X? Alam po natin, ang share po ng illegitimate is only one half of that of a legitimate child. Okay, ito po yun, no? So, kaya dalawang one half x, one half x. Kasi kalahati lang sila. So, totale natin, ilan lahat ang x? Okay. I-combine po natin yan sila. Alright. X plus x plus x. Apat na x, no? Surviving spouse at tatlong children with the one plus, one half plus one half, isang one x yan. So, parang nangyari is that 5x pala. F10 e million. So, 10 million divided by 5x. Ibig sabihin, ang answer is that tag to 2 million each sila. However, yung 2 million na yun para sa illegitimate child is that i-divide nila yun nung dalawang illegitimate child. Bakit po? Kasi po, one half lang po ang share nila. Ano ba ang one half ng 2 million ng isang uh, legitimate child? Diba? It's 1 million. So, di divide po nila Leon by 1 million 8. So, the surviving spouse, sabi dito sa batas Article 991, ang hati po niya or ang mana po niya is that uh same of that of a legitimate child. So, kung ang share ng illegitimate child is uh tag to 2 million 8 sila. So, 2 million din sa kanya. Okay? So, 2 million, uh 2 million, 2 million. So, ang remaining is uh, 1 to million ulit pero dalawa mang illegitimate child so tatagwa 1 million each sila po which would have now a total of 10 million so na divide po natin ng estate ganun po ang hatian ganun po ang hatian take note that always remember kung isa lang ang illegitimate child, is that one half lang din po siya ang makukuha doon. In that particular situation, is that he will not get 2 million. No? One half of the illegitimate uh, one half of the legitimate children sila. Gayahin po natin ang formula at mamakita po natin kung paano at magkano po ang share ng illegitimate child. Hindi po siya pwedeng magpantay sa legitimate children or child. Alright? So take note of that. Okay, that's clear. So on the sixth scenario na po tayo. Okay, sixth scenario is that this surviving spouse, meron po siyang kahate. Sino po? If legitimate ascendants, the surviving spouse and illegitimate children are left, the ascendant shall be entitled to one half, and the other half shall be divided between the surviving spouse and the legitimate children. Wow! Ito ang maganda. Ang sinasabi po dito, kapag si surviving spouse po ay eh, ang kasama niya existing or surviving no is that wala silang anak pero mayroon pong parents yung namatay tapos meron pong illegitimate children or child yung namatay paano hatian ang klaro po dito sinasabi ng batas palakihin natin ha <clears throat> yan ang sabi po ng batas is that the ascendant shall be entitled to one half. Automatic one half kanila. Ang remaining down na half is i po yan ng mga illegitimate children plus the surviving spouse na each of them shall receive one fourth each. Okay, so one fourth pala si surviving spouse pagdating sa ganyan. <clears throat> so with that, paano po ang sharing? Well, first, we have to divide the estate and we will check on the formula. Ah, ito, simple naman ang formula nito. Ah, sabi dito, legitimate ascendants, one half. Okay. And surviving spouse, one fourth. Tapos, one fourth din kay illegitimate children. Yun ang sabi ng batas. Yun ang susundin natin. So, mas malaki now this time yung mga parents po ng namatay. Ayan. So, take note of that. So, ibig sabihin po, mas malaki sila, kalahati kanila ng 10 million, that is 5 million. Pagkatapos tag 1 fourth 1 surviving spouse at legitimate descendants, tag 2.5 million sila. Plus ito po, tag 2.5 million din sila. I-divide na nila yan. That would be 1,250,000 each sila. Okay. Yan ang division ng illegitimate children. Okay. That is clear? Okay. It's clear. Now, let us go to the seventh and final scenario under the law. Okay. Ito po ang sinabi sa seventh scenario. With the surviving spouse, Article 1001. Should brothers okay, and sisters or children survive with the widow, the latter shall be entitled to one half. Surviving spouse, one half daw. At sa mga kapatid, to the other half. So, may kapatid po, no? Brothers and sisters, which I said we called the reserve. Kasi, wala mang papa. Walang anak. Walang parents. awalang ah, walang wala anak. Walang parents yung namatay. Tapos, walang legitimate children. So, in this particular case, pasok na si reserve. Okay. Ang reserve dyan, brothers and sisters. Marami ako scenarios ganito nangyayari. So, simple lang naman, paano po i-divide ang estate? Okay, simple naman. Sabi dito, one half sa surviving spouse, tapos one half kay brothers and sister. Kung isa lang ang brother sister, kanya ang buong one half. Kung marami sila, lima sila, pag-divide nila yung one half. Pero hindi nila pwede bawasan sa surviving spouse. Sa automatic po, one half po kay surviving spouse. Okay? So, in that particular case, ang kay surviving spouse is 5 million at doon sa magkakapatid is 5 million at they will divide it by 2.5 million 2.5 million each. So yan po, no? So at least alam na po natin may guide po tayo. And uh, this is a very good guide because uh, you could use this. And later on, if you will have some scenarios or questions, dito na po nyo titingnan sa video lecture na ito. Okay, let us go to a connected or necessary argument or point, no? which is also stated under the law. Now, Of course, itong mag-asawa, while buhay pa sila. kaya buhay pa sila. Wala pa yung lalaki, wala pa yung lalaki, or yung babae, eh, for that matter. E biglang, nagkahiwalay. Marital break up. Hiwalay talaga sila. Bed and board. Tapos, okay lang kung bed and board, walang problema, parang they will remain as married. No? However, one of them filed a case in court no? for what we call legal separation. Okay, iba-iba pong klaseng dissolution of marriage Ah, uh, iba-iba po klaseng dissolution of marriage and there are two. Nullification of marriage and annulment. Ang legal separation po, hiwalayan lang po ito. Hindi po ito dissolution of marriage ha. Hiwalayan lang ito na ididiklarang formal ng korte. Okay. I'll discuss to you later what I am trying to say. So, file ng legal separation ng isa sa kanila, Either the husband or the wife against the other. Okay? So, with that, ano po yung mga grounds? Mabilis lang po, i-discuss po natin ang mga grounds. No? Repeated physical violence or grossly abusive conduct. Physical violence or moral pressure to change religious or political affiliation. Attempt to corrupt or induce to engage in prostitution. Gawin mong prostitute ang anak mo or ang asawa mo. Final judgment sentencing the respondents to imprisonment of more than six years. Nakulong na sentensyado talaga ng more than six years imprisonment. Drug addiction or habitual alcoholism. Sa Bisaya pa, palahubog. Kung sa Tagalog, lasengo po. Yan. Habitual, parating naginom, araw-araw. Ground for legal separation, lesbianism or homosexuality. Contracting a subsequent bigamous marriage. Nagpakasal ulit kahit sa Pilipinas or sa abroad that is considered as a ground for legal separation kahit sa abroad pa siya nagpakasal ulit no sexual infidelity or perversion meron siyang uh, kalaguyo na iba either the husband or the wife attempt against the life Papatayin niya may attempt to file to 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 kill against the life of the other spouse or even to the children yan yeah, no and abandonment without justifiable cause for more than one year. Wow! Imagine that. I-abandon mo siya, naabot na ng one year. After that, may ground ko na for legal separation. And you have to file it within five years. No? Ito po ang kanyang prescriptive period. All right, so we will not discuss about legal separation per se. Dinaanan ko lang yan para at least maintindihan ninyo na ito po yung mga grounds. No? But I'm going to uh, talk about the effects of the legal separation. No? Well, First effect is that yung marital union, no? Nandiyan pa rin. Hindi kayo pwedeng mag ma, hindi big sabihin na dissolved ang marriage. Hindi po. Hindi dissolve ang marriage. Continuous pa rin ang continuous pa rin ang marriage niyo. Kaya lang you will be entitled to live with each other separately. Kanya-kanya na kayong buhay. Wala nang pakialaman. Tapos yung <clears throat> property relations niyo, i e, dissolved na 'yan. Ini-dissolve na yan. Kung baga, mag, maghatian na. Pagkatapos, uh, ito na sa iyo, ito sa kayo. Tapos kung later on, kung mag, magiging complete separation of property, if one of them uh, acquires property, kanya na lang yun, exclusive na. No? Uh, later on, ha, pag meron ng decree, of a legal separation. Okay, take note of that. that yung mga bata, distinguish ang custody and everything. All right. Now, but I am interested to discuss with you in relation to our topic na usapang mana. Yung tiyatawag nating offending party or guilty spouse rule. Kasi sa legal separation, meron talagang guilty na isa na gumawa nung repeated physical violence, homosexuality, lesbianism, or yung drug addiction, or habitual alcoholism, abandonment for one year, etc. Diba? Meron talagang nag-commit. Kaya nga pinailan mo ng kaso eh. Siya ang offending or guilty spouse rule. Alam mo po, ang um, depende po no, sino po maging guilty spouse? Depende. It may be that ang lalaki, siya po ang guilty spouse. Siya ang pinailan ng kaso ng babae. Pwede namang ang babae rin ang pinailan dahil siya rin po ay may ground for, for legal separation. Okay. Now, we will just assume that in this particular example natin, yung previous natin example, na si babae is that during their marriage is napailan ng legal separation ng lalaki. Okay. For example, meron siyang kalaguyo na iba, sexual infidelity or perversion. Okay. So, ano po ang sinasabi po ng batas? Under civil code in relation to the family code, in case of a legal separation, if the surviving spouse, pwedeng lalaki-babae ha, gave cause for the separation. Siya po ay may dahilan. Siya po ang nagbigay ng ground para mag-grant legal separation. Mabigyan ng decree of legal separation by the court. He or she shall not have any of the rights granted in the preceding article. Sa family code sinabi, hindi po siya magmamana. Kasi ang point is, the marriage is still existing. Kung marriage is still existing in legal separation, pwede ka dapat magmana pa. Kasi hindi man kayo, eh, na wala, wala man na-dissolve ang marriage. Pero sabi ng batas, hindi ka pwede magmana. Ex excluded ka. Hindi ka pwede magmana and I'm sorry, pasensya na wala ka. In fact, pwede ka tanggalin as beneficiary. Pwede ka nga tanggalin as, uh, uh kung nasa will, automatic. Ha? Huh? Kung nasa will siya, automatic revoke by operation of law. Alright? So yan po, uh, tandaan po natin. And that is the end of our story about this, uh, the surviving spouse and the other surviving heirs. Take note that marami pong mga situations wherein saan mag-fall. Depende po kung sino ang kasama niya mag-inherit. no Kung sino po ang available, sino po ang nandoon. And these are all stated in our video lecture today. Alright, so with that, I am going to see Uh, I will now proceed with our question and answer live. I think I could give an hour, no? Hanggang 8 o'clock po. I'll see kung sino po ang nasa chat natin. Kung are there somebody available now. Ayan, nandiyan na. Ayan na po sila, no? <clears throat> okay, I will try to discuss with them. Oh, si... <clears throat> ilalapit ko muna. <laughs> para makita natin mabuti. Okay. Merlita... Uh, Arilliano. Good morning, Attorney. 622 already here in Georgia. Maraming salamat po sa karagdagan ng kalaman sa batas ng lupa. Thank you so much, Ma'am Merlita. Good <clears throat> morning, mga classmate all over the world, especially sa mga OFWs. Mag-ready muna ng kape habang naghihintay kay Attorney. Okay, nandito na ako. Hola, Attorney. Mga oh, buenas, buenas noches. Your followers from Spain, dami ko pong natuturan sa mga lecture video ninyo. Thank you so much, Ma'am. Thank you so much Gina Sepe. Buenos dias, Miss Gina Sepe. Uh, at ang aga na dito sa US. And si Karen G, good evening attorney. Bakit kaya wala ako marinig? Oh. Bakit kaya, no? I don't know. I think they can hear me. The others could hear me. Well, matbaganda ng microphone and I bought a new microphone, ha? Huh? Kala ninyo ha, pinagbili ako ng bagong microphone uh, para dito. And yan, okay. And then si Gina, at hindi may nabili akong lote. Bale sa isang compound, apat na bahay. Yung likod po namin ay ang only way para makalabas ang tubig tuwing umulan. Nilagyan po ng padre, pader ng may-ari. So, ang daanan lang ng tubig sa inyo para makalabas ang tubig tuwing umulan sa bahay ninyo, yung likod ninyo. Well, yung natural flow of water po, no? kung may creek dyan, hindi po pwedeng i-obstruct yan. Bawal po yan. Under the water code of the Philippines. Okay? So, dapat open po yan. Kung sinara, patawag sa barangay. Noel Cabigas, good morning my friend. And si Per Am, good morning from Magandang gabi. Daga, pakinig lang daw siya. Sige, baka may tanong ka. Just ask, ha? Okay. Di po kami makagawa ng drainage to connect to barangay main drainage. Kahit barangay captain, walang magawa dahil magbabayad kami ng madaanan ng drainage. Ano po ang dapat namin gawin? At uh, til spot? Ay, hindi ah. Uh, you could, ah... Uh, you could, ano... You could force that issue. Kasi hindi man pwede lagyan ng pader. Kasi ang natural flow ng water dapat hindi ma-obstruct. Nasa water code po yan. Ireklamo nyo sa DNR. Ma masusolusyonan yan. Talagang ipapa-open yan. In fact, yung pader na yan, wala yung building permit ba? Kasi kung may building permit yan, makikita po yan ng City Engineer's Office. uh, ini uh, building permit, fence permit, no? Makikita po yan dyan na may drainage. Bakit sinarahan? So, ipabubuksan talaga yan. Okay? E, you just go to the right authorities like the DNR and the Uh, city uh, Mayor's Office Or hindi Lumapit po kayo sa abogado Para po mapadalan po ng sulat Malamang ang barangay Hindi nila alam na Pwede yun buksan Kasi kala na private property Hindi po Yung creek po Basta natural uh, Drainage po Dapat pong makadaan All right, Thank you so much And then Si Golski God blessed Good blessed day attorney Watching from Chungli District Taguyan City, Taiwan Oh Republic of China, God bless and good to your life. Yes, ma'am, salamat po. Masyado, Golski. Si Herbert, good evening, attorney. Present. Yes, Herbert, thank you so much. Si Success, oh, ayan, si Success, aura. Successful ang pasok natin ngayon, ha? aura. And Merlita, Dear, salamat, live na si attorney. Buenos dias po, attorney, 6.30 a.m. here in Georgia. And classmate si Hazel, the usual, uh, ano natin, parating... Kung sa Bisaya ba, Abtik, always uh, enterprising to be here in our channel. Thank you so much. Atty. hindi na-settle ang conjugal property ng first marriage with four children. Nag-asawa ulit si husband. Later on, namatay si husband. Paano i-settle ang naiwang property? Well, basically, sabi ko sa iyo, uh, automatic complete separation of property. I-settle muna yung first. Now, with respect to the second, uh, second uh, family, no? Uh, still the children of the first wife will inherit kasi compulsory heirs sila so yun ang rule no so but however kung on the second marriage may nabiling exclusive property yung yung wife niya sa ikapangalawa ay hindi po mag inherit doon ang ang children kasi automatic separation of property nga eh. separate na sila eh. yun ang yun ang punishment ng batas or yun ang protection ng batas no kapag hindi mo sineta lang affairs tapos, biglang, biglang nag-asawa ka. Pag-asawa mo niyan, hindi absolute community ang property relations niyo kundi complete separation of property. Yan po ang rule. Okay? So, take note of that. E si Dero Conlog, senior good PM attorney, patay na po ang mother namin na hindi panahati nilang magkakapatid ang lupa na naiwan ng lola namin. Ano po ang gawin para makuha naming magkakapatid ang na share ng mother namin? Well, actually by uh, in your own right or by right of presentation Depende kung proceeds o hindi. You could, no? Ah, uh, kung ayaw nilang magawa ng extrajudicial settlement ay hindi judicial settlement and partition muna sa korte. Kasi ang court will require them to settle and partition it. That is uh, mandated under the trabaho po nila ng korte na i-require ang parties to settle. Or kung hindi man sila mag-settle, ang korte ang mag-settle para sa inyo. Uh, ah, yan po yung mangyayari. Ha? Take note of that. Phil Starr, good evening idol. Idol, good evening too. And si Ayan James Marabilla, sa attorney, good evening. Tanong ko lang bakit kailangan dun applyan ng ETIN kung saan ang place of death of the decedent kasi very hassle naman sa air. for Example, Taga province ka and namatay yung decedent is in Manila. Hindi po, ang TIN po kukunin po doon sa uh, last residence po niya. Hindi po kung saan siya namatay, kung saan po ang last residence niya po? Ha? Mali po 'yan. Ang TIN po kukunin sa place of the last resident residence of the decedent. Okay, Ayan James, De Leon Arturo, good evening. Attorney, nanonood po kami ni Mrs. medyo na late. It's okay, Arts. No problem as long as uh, nakaabot tayo sa question and answer. At pwede namang i-rewind ulit yung ating discussion. Okay. Kailan po kayo magkakaroon ng subscribers meet and greet? Yan. Paano ba yung gawin? <laughs> I would love that. I don't know. To, kunti pa naman ang mga subscribers ko. Uh, hindi pa nga ako nakabot ng 100,000. Uh, it's actually, nanon na tayo ha, ah, ang, ang ating channel. And I say it's our channel. Not only mine, it's ours, ha? Dito kayo, eh. You are my friends here. Uh, we are already 98.8. Wow, malapit na. But, yeah, kung meron siguro, depende, no? Kung meron taga dabaw, then they will uh, have a, they could tell me. you, could, you could chat here later on. And, meet and greet, I will meet and greet. Kung meron pong sa Manila na grupo at ma ma-combine natin sila. Well, I could come there. Dalay lang naman. I would like Manila because isang eroplano lang, no? Or Cebu, for that matter. I could go there. Mag-meet and greet. Di ba, pag I will... Um, well, in Katil, I'm going there on October 21 I will uh, somehow meet and greet no? yung mga nagkakinig doon kasi may mga problema sila. malapit na sa amin dito. tomorrow three hours biyahe from Davao City. I'll be there, no? Take note, October 21 po. Okay, and Wadas Pipe, good evening, attorney and classmates. Hello? Hello, Wadas? Si Phil Star. Example, exclusive property ni Juan married to Maria. Pass away si Maria. Ibenta yung property. Confirm ko lang, need ba exigencial to since exclusive property naman, Juan? No more. Because it is an exclusive property. Kung patay na si wife, kanya naman talaga yung dati kay Juan. Explain lang po doon sa deed of sale. Ilagay lang po na it is a exclusive property. Makita kung mana yan. May kita ba ng rule 74 dyan? Kung wala naman rule 74 dahil deed of donation, i-attach nyo lang yung donation papers or yung e-card ng donation. Or magkua kayo ng traceback document. I-state nyo lang. At saka ilagay sa deed of sale. Paano naging exclusive property? Ganyan nang dapat eh. Hindi lang tahimik na formal lang na deed Dapat kasi ilagay doon kung bakit siya naging exclusive property. Yan ang ginagawa ko po, no? fill Star. Yan ang ginagawa ko sa documentations. Okay. Si Karen, attorney, may nabili mother ko tax deck. Okay, tax declaration ang nabili. Na-transfer na sa name niya 1985 ang tax deck. Okay. 2002, pumanaw mother ko nang kumuha ako ng total holding, doon lamin nalaman na may nakapangalan pa sa kanya. Ang akala namin, napin ko si 23, yun ang nabenta niya kasi sa barangay lang. Pero iba naman ang tax tech number. So napunta niya noon. Okay. Nakausap ko yung nagbenta lately lang kasi uh, nagpa-survey na kami para may turo niya yung area at boundary. Kaso, kaso ano, Karen, napin ko yung sabi naman ng na matanda, alam-alam ko, nabinta na, pero na-verified ko sa assessors, nakapangalan pa sa mother ko hanggang ngayon, di pa nabenta. Well, of course, you have to locate the property and talk to the persons kung sino ang nakabili. Normally, kung sino in possession on the property, yun ang nakabili. Then, if they say that they bought it from your mother, hindi lang nila nailipat ang tax deck sa kanilang pangalan, then you ask them proof that they purchase it. Meron yan silang detail of transaction. Kung wala, then that's another story. Kung wala po, eh, magsagudo ka na sa lawyer Karen, baka pwedeng mabawi ang lupa, baka naka-stay lang doon sila sa property, wala naman sila kasulatan. Take note, ang kasulatan, pwedeng kasulatan sa barangay or yung sa piece of paper lang na nakabayad sila sa nanay mo. Ha? Now, if they have that, respect po natin. Okay? Take note of that. And si Architecture, good evening po, watching from Katanawan, Quezon. Hello, boss. Architect, salamat po. Si Isidro Kinlog, senior. Nasa malayang lugar ang ibang heirs. Pwede ba magsama sa isang SPA ang dalawang heirs? Pwede naman. Uh, meron nga niya akong isang, uh, meron ko tatlong heirs, let's say, nasa New Jersey. Malapit na sila. Isang area lang sila, nagsama na lang sila para magawa ng SPA sa other one. Pwede po. Pwede po pagsamahin sa isang SPA. Parang nyo na magasto. Isang beses lang bayad, di ba? Eh, ang bayad ngayon sa SPA, yung mga ganyan to sell, mga around 1,500. Eh, nakatipid ka kung buuin isang 1.5 lang, tatlo na sila. Unlike kung pa isa-isa, di tag 1.5, 1.5 yun, di ba? Ang laki, ang mahal. Alright, si Apolonio de Paz, good evening attorney. Pwede po ba nabayaran lang ang estate ng grandparents ng namana ng mga apo? Ang namana ng na mga pinsan ay hindi isama, pero lahat ng grandparents' estate ay may AGS. Kaya lang ang ibang... Ah, okay. You're saying is that okay tayo doon sa taas, no, sa first generation, may estate. Bayaran nyo, pwede, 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 pwede. Doon lang na stage muna ang problema lang later on pagbaba para hatiin at separate lang hakanapan talaga ng estate yun sa iba. But for purposes of the payment of the estate tax you sa taas, just for the sake of payment of the estate para masettle, no? Is that pwede po bayaran? Okay, take note of that Apolonio. Edwin de Guzman, extrajudicial settlement po. Surviving spouse at all heir ay ibinigay sa isa nilang kapatid na lahat ng share nila may donation tax po ba ito kasi may nabasa ko na BI rules na hindi daw ito donation tax wow maganda yung donation rules niyan kung meron ha Share it to us. Ngayon pala ako nakarinig niyan na kapag may waiver is that walang donor's tax issue. Alam niyo po, waiver or donation are to, are, are, to the, are the same thing. Pag waiver or donation, pag winave mo yung karapatan mo at ibibigay mo na sa kabila, that is donation and therefore meron pong donor's tax consequence. Okay? Edwin, but let me see that BIR rules then baka nakakagulat yung sinasabi mo Merlita salamat attorney aliwanag ng iyong explanation salamat po sana maliwanagan ng mga heirs yes po uh, i am trying my hard my best uh, to explain it the most simple terms para maintindihan po layman po no pastada po pagka-discuss para po maintindihan ng lahat. Because I want them to understand their rights. Ayoko po malamangan. Okay? Ayoko po manglamang. Uh, ganun sila ba? Nagikinig. Alright. Si Zanan Christopher. Good evening. One over two. Attorney si Spouses A and B and Spouses C and D are co-owners sa title. Yes? Okay. Lahat sila patay na. Si of B, nasettle ang estate. Ang estate ni hindi pa rin nasettle ng mga Paano nangyari ino, you know, no? co-owner sila, baka nauna na matay si ENB. Kaya nasettle nila na una. Tapos later on namatay si CND, hindi na settle. Okay. Ang tanong niya, gusto ng mga heirs ni ENB ipaseparate at title from mother title. Ang heirs ni CND, US and ano po pwede yung gawin ng heirs ni ENB para maseparate ng title? Thank you. Yes, that is, uh, well, the first step to do is to file a Petition for splitting up title. Pwede po yan. I-split lang po. Basta equally and one half. no. Parang partition agreement po. Walang tax consequence po yan. Kasi, ang mangyayari niyan, dalawang title ang lalabas. The title under the na name of A and B and the title kabila under the name of C and D. Wala pa mang transfer. Now, you have to partition that. Now, how do you partition it? You get an SPA from the heirs ni C and D sa abroad. Apostile ninyo and petition for splitting. So, uh, with the original title, uh, nasa inyo, pa-split nyo. Pagdating ni sa ROD, yan, hindi na na extrajudicial. Why? Kasi, ang, ang gusto lang naman ni, ni, ni ROD is that, eh, ang alam naman ni ROD, lang naman eh. Hindi naman la ita transfer pa. I-allow po yan. Okay. Mm, and when that is allowed, mablubas na, bigay mo yung title sa kanila, Bala na sila magbayad ng estate tax nila. Kayo, having now your A and B title under the name of your parents, eh pwede nyo na i-transfer kasi bayad ng estate tax nyo. Pangalan niyo Tapos kung gusto nyo may donation issue, isa lang sa mga kapatid, like tanong ni Izanan kanina, is that uh, may bayad tayo ng donor's tax. Parang ganun na. So, that's, that's quite a bit, uh, okay. ganun ang procedure, okay? Dari tanong, paano magkaroon ng tax deck ang mga taong ang title na hawak nila eh, hindi registered sa ROD. Ah, kasi may mga tao kasi na uh, hindi pa talaga titulado ang lupa. No? Now, uh, procedure pa kasi, kunyari, ang lupa na inangkin nila na kanila is that unregistered or untitled dan by way of uh, acquisitive prescription. Ah, yan yung possession nila, no? no notorious, walang nanggugulo sa kanila for how many years. They could apply for a tax declaration. Basta as long as alienable and disposable siya. Pag alienable and disposable siya, makaka-apply tayo niyan. And then, magkaroon siya ng tax declaration. Yung tax declaration, pwede nga niyang gamitin later on, puto sa DNR, para mag-apply ng patent title. Kung nag-qualify siya na dun siya sa 20 to 30 years rule of possession without any uh, disturbance. Okay? So, yun po. Yeah, meron. Jose Narciso Jr. Hello po, Attorney Real Batu. Watching from Lupang Biaya. West Fairview. Saan ba 'yung West Fairview? Manila yan. Okay, sorry ah. hindi, hindi ko masyado alam. Okay, eh uh, isa lang, tulote, isa malaki, isa maliit. Apat na sibling. Benta ng tatlong siblings ang malaki at verbal na ibinigay ang maliit sa isang kapatid. Walang AGS, namatay na ang tatlo. Paano benta ang naiwan ng lot kung walang AGS? Yun nga ang problema. Kung verbal po na bigay, that is void. Kasi ang donation po is kailangan natin in writing and must be in public instrument and accepted by the doni in writing also. And in public instrument also. So, medyo mahirap yan, no? Na pamaraan. Kung namatay na po yung tatlo, gawan uh, gawa na lang ng EGS ng mga anak nila at i-donate doon sa ikaapat para naman magkaroon naman yung isa ng property na maliit. Okay? Baka yun na usapan nila, no? Itong malaki aming tatlo, ibenta namin to. Okay? Dahil so, itong maliit sa'yo na yan, sa'yo na yan, nabahala ka dyan. So, in order to to make it the uh, correct and legal, yung mga heirs nung tatlo na namatay, gawa na ng extrajudicial settlement with uh, donation sa kanya. Okay? So, ganun ang possible na pwedeng mangyari. Daniel Binayan, can the law not be followed if the surviving spouse will give more than 50% to the compulsory heirs? Well, pwede naman mag-donate siya, no? Ah, uh, i-donate niya yung portion na pwede niyang i-donate, yung kanyang share. Okay. But uh, he can only do that as much as kunyari 50% ng kanya then he wants to give uh, all or a portion of it, wala mang problema. That is that that is that prohibited under the law. That is allowed, no? Okay, even even nga yung kanyang conjugal property kung gusto niya i-donate. Eh. 'Di ba? Kaya nga ang iba, pag may namatay na isang ano, ma mag-isawa, matatanda na, namatay yung isa, magawa na settlement, mag-donation na kagad sa mga anak para diretso transfer na. Para paglabas ng title sa mga anak na niya. But although I do not advise it to them because uh, magastos eh. Mahal kasi ang donor's tax no? 6% and 1.5%, 7.5%. Parang sale transaction na eh. Ang ginagawa ko, sabi ko, well, antay na lang mag-AGS tayo. AGS muna tayo doon sa decedent na namatay. Yan, pag namatay yung the others, uh, matanda, then AGS na namatay, malilipat naman din sa inyo. Parang ganun lang. Para makatipid tayo. Kasi ang estate tax, maraming deductions eh. 10 million na sa family home. Standard deduction is 5 million. Meron yung pang property previously tax, di ba? So, sayang naman din. Alright. Good evening, Jertrude. Salamat, Jertrude, ha. Nag-message ka kanina sa messenger. I saw it. I was not able to respond because I was preparing this, no? Thank you so much. Uh, happy Sunday also to you, Ma'am Gertrudes. Si Tita ni Brownie. Okay. Oh, from Brownie. <laughs> na uh, may mukha ng aso. <laughs> okay. I hope I could see your dog, no? Curious na tuloy ako niyan, Tita, ha? From Laguna. I I'm curious kung ano yung dog mo, no? Dapat send mo ako ng picture niyan sa messenger. Makita. <laughs> I'm also a dog lover very, very much. Okay, Gina Sepe, attorney na matay ang ama ng illegitimate. Matay ang ama ng, ng illegitimate. Sumunod na matay ang brother. Last na matay, natira ang legitimate. Lahat na probably sa wife and children ng bro niya. Ako, parang Gina, i-rearrange <laughs> mo. Mabuti, mahirap ang question mo. Mm, I-ano mo, start from the top tapos pababa. No? Paano? Okay? Clear lang po. Vincent Abregard, good evenings. Yes, Sir Vincent, good evening. Salamat, Sir Vincent. Philstar, second question, idol. Pre, consult ko lang regarding TCT galing EGS, yung annotation section 574. Yung two years period, kailan start yun? Sa date ng instrument or date entry ng title? Date ng instrument po. Yun po ang starting date ng two years. Okay. Pwede na po yan. Pag lumampas na ng two years sa date of instrument, Automatic po, pwede na kayo mag-file petition for cancellation of lien or the two-year lien. Okay. Gano'n ah, ba tayo? Okay. Latte. Oh, latte finis. Okay ito ah. ko lang po, patay na ang magulang, tapos may dalawang anak. Isang tunay na anak at isang simulated birth ampun. Namatay na din po ang tunay na anak pero may wife. Paano po extrajudicial settlement tax po? Alam mo, ang simulated birth kasi it is only called simulated birth if we can prove that it is simulated. Meaning to say, kailangan po mag-file tayo sa court na it is a simulated birth para po yung filiation no, ng bata kasi ma-disinherit siya eh. If that is your your ano, your question. But if you do not want to question the simulated birth kasi lumaki naman din and everything, um, the question is that pwede ba sila? So, depende. You have to let me know ano ang ano ang scenario na gusto mo. Okay? So that I could properly answer your question. Latte, finesse. Okay. Pero attorney, din sa amin, kung namatay ang spouse, walang pakialam anak sa labas or magulang, matik as surviving spouse ang magpapatuloy na naiwan ng asawa, lalo kung conjugal property. Well, possible. But the problem is that is the law applicable to the whole country, the Philippines. No? That is the law of the country. And kung gagawin nila yan ganun, um, pag magreklamo ang illegitimate children, ang anak sa labas, uh, pwede pong maboid ang pag-settle ng estate. No? Kasi may omitted heir. Now, what I'm talking about illegitimate child is yung acknowledge ha? illegitimate child, anak sa labas na acknowledge na anak talaga yon May picture sila tapos ganun na ah, alam talaga. Pero kung hindi siya acknowledge, bigla lang naglumitaw na anak ako sa labas, ay, you have to prove your affiliation. Na, you have to prove na anak ka talaga sa labas, di ba? That's another story. Okay, Con C. Ito. Attorney, good evening po. My father has been missing for 26 years na po. Do we still need a court hearing if the only reason is succession? Yes. Pwede po. Ah, uh, meron po tayong video lecture on that. Kapag missing na po, we have to file the case in court. 26 years yan, gagrant na yan. For purposes of opening the succession yes po Pede. and second question number 2 uh, we have a notice of presumptive death made by a lawyer with a resolution from the ssc commission declaring him presumptive dead on may 6 2004. ssc commission social security commission sss but pala siguro ng notice of presumptive na court hearing kaya meron ng presumptive death. Kasi in the first place, um, hindi man mag-approve yan ng Social Security Commission, SSS, kung walang court order. Malamang may court order na yan. Ha? Tawa ba ako, Con? And all the necessary attachments we use to claim SSS death benefit. I think, you know, I think meron court order na yan. So, um, so what is your question, Con C? Tignan natin sa baba. Can we use these documents to pay the estate tax po? Please help po. Ah, yung court order po. Yung court order po ang kailangan ninyo. Yung decree na he was declared as presumptively dead and his succession uh, is directed to be opened. Uh, with that, magamit nyo Now, kung namatay siya, makulog siya sa estate tax amnesty, baka priori ka na estate tax amnesty. Yun po ipipresent po ninyo sa... sa... BIR. But you have to make an extrajudicial settlement of estate attaching that he is presumptively dead. In fact, naka-receive na kayo ng SSS claim benefits and everything. Makikita yan ng BIR, i-accept yan. At i settle ang estate. Babayaran po niyong estate tax. All right, that's it. Okay. Success Ask ko lang po. Si mother at son ay bumili ng property under the name ni mother and son. Okay, mother and son bumili ng property under their name. So mother and son then. Paano po hatian kung mawala po si mother? Paano po hatian kung buhay pa yung husband? Well, take note, uh, si mother is uh, owner, co-owner nung kalahate. So therefore, pag mamatay si mother, yung husband is compulsory heir. Eh. And together with the children. Okay, hindi natin isala yung one half ng buhay pa na anak. So yung pag-usapan natin, yung estate ni mother is uh, yung one half na nabili is that Uh, kay mother. However, remember that that one half should be further divided into half kasi conjugal property nila yon. Ang one half lang noon is that ang paghatian ng surviving father and mga children. Yung remaining half noon is that uh, kay father yon. Kaya nga, makita mo sa title, di ba? Uh, let's say, mother married to married to Juan de La Cruz tapos end uh, Junior de la Cruz Single O, di ba ganun? So, that only presumes That the other half is owned As a conjugal property By the mother and father Kung namatay si mother Yung kalahati lang nun Ang kahatiin Okay? O, take note of that ha Nasa lecture natin Okay Father po ni son Success aura Pareho may lote Ang parents in different location Pwede bang pagsamahin muna ang total area ng dalawang lote bago hatiin ng mga heirs? Pareho may lote ang parents in different location. Pwede bang pagsamahin muna ang total area ng dalawang lote? Oo oh, naman. Pwede. Pwede para mas uh, easier at hindi complicated. May sinasabi dito si ano si Edwin de Guzman, Revenue Regulation Circular number no. 94-2021. Check natin 'yan. Okay. I'm very happy and surprised to hear that o meron yan, malaking bagay ito ito yung sinasabi niya pakita ko rin sa inyo the Bureau of Internal Revenue issued memorandum circular August 10 To Clarify the computation of donors that in case the air waves renounces a share from a specific property that is part of the state of the decedent, clarifies the following: general renunciation of an air share from the is not subject to donor stock. Wow, very good. When the air wears waves is his or her share solely to the identified properties and not to the entire properties of the decedent, Ah uh, yan yung sinasabi na share pero yung share ang i-donate as a whole hindi yung property kasi pag specific ang property na yan ang subject na ibibigay para dito sa particular area merong donor's tax consequence yan so yun po no ang, ang ibig sabihin ng general renunciation po open air share from the inherited that's subject to donor's tax yan po is that um renunciation of the whole estate niya. For example, doon sa estate ng decedent. Number one, hindi kasali yung kanyang half the conjugal share. That's subject to the donor stock. And doon sa share na one half, kanyari, meron siyang one half share, bigay na na niya sa mga anak niya. Walang problema. Don no donor tax concept. But however, if he chooses a specific property to be given to one particular heir, meron po tayong donor stocks. Okay? This is good. Okay, I will discuss this more in a video lecture. Yes, I I I, I read this one. Uh, ito po yung tinatawag na general renunciation rule. Sige. I will thank you so much with this uh, uh Mr. Edwin De Guzman. Thank you for that. I clarify ko yan in one of uh, my video lecture again. But that is uh, the rule. Basically, yung sinabi ko sa inyo. Ganun po mangyayari. Okay? Good evening, attorney. I've read the case you mentioned, Akino versus Akino, on the iron bar yung rule. Based on my reading, it has abandoned the presumption behind the rule. The presumed animosity between the legitimate family and the legitimate children has been abandoned. However, the ruling made a qualification. Yes, my qualification po siya. Which is, yan ang dapat natin i-discuss kao juice sa ating video lecture. Ito, Aquino versus Aquino. Maganda ito. Kaya when I discuss the surviving spouse rule, uh, ito ang tingnan natin kung papasok ito siya. Now, an illegitimate child, which is correct, sa Aquino versus Aquino, can now inherit by right of representation from the grandparents. Kahit napatay na yung parents niya, kahit ilit, kasi dati noon, hindi pwede maka-inherit ang illegitimate sa si grandparents. Eh. Based on the ruling, it seems to apply the as against the other relatives. So, yes, that's correct. So, despite the presumption, which is the bare reason for the existence of the rule being abandoned, the rule seems to still be applicable in the latter cases. Yes. Pero with respect to grad parents, at least, di ba? Pwede na silang makagopor. Kasi hindi ba namin kasalanan kung hindi nagpakasal ang parents namin? But I would like to emphasize this one. Ang gusto kong malaman is that, what if the the guy hindi sila nakapagpakasal ang parents niya dahil may legal impediment? Would that particular ruling still be applicable? It raises so many questions kasi ang ruling na yan. And nevertheless, sige, uh, dalawa na ang aking i-discuss yung revenue circular na sinabi ni Edwin de Guzman para mas i-clarify natin, no? And for everyone, plus ito Aquino versus Aquino. Eh, discuss mo. Well, alam mo yung ano, ikaw, uh, ano yan, uh, Yung Aquino versus Aquino, Davao City. And, I know the family, huh? I know the family. And uh, there was one time, in fact, uh, one of the heirs there in their business uh, happens to be uh, a client of mine ako po yung retainer nila sa kanilang real estate and other properties. So, yeah, I, I, maganda itong case na ito, itong Aquino vs. Aquino. Kaya medyo alam ko ang story ng totoo talaga, anong nangyari kung bahay. Mga, ito sila isa sa mga matagal na dito sa Davao City at mga respected people and landed, no? At mayayaman ito sila dito sa Davao City. Mga sikat po ito sila. Okay. Alright. Okay. We have a notice. Okay. Good evening, sabi ni Cheryl. And si De Arturo. Yes, loud and clear, attorney. Thank you so much. Thank you so much, De Arturo. Kung napabayaan ng agrarian Reform Beneficiary, sabi ni Bilya Coloma, ang claw award sa kanya for 30 years pero ngayon ay nagbakot at nagpatayon na siya ng kubo at nagpakabit na kuryente. Pabalis pa ba yung informal settler? 30 years na walang hawak na doon. Well, number one is that kung uh, napabayaan ni Agrarian Reform Beneficiary tapos title awarded sa kanya, entitled sa kanya. Siguro, unang argument noon is that wala kang titulo sa lupa. Hindi ka nakabayad. In fact, closure yan. Pero pwede pa siya na-foreclose ng land bank and existing ang loan at utang niya hindi pa siya nabigyan ng notice. Ba, di ba, with the exemption, yung bagong batas ni si Naini Ferdinand Bongbong Marcos, exempted na sila sa payment ng estate tax. So, if they're exempted with the payment of the estate tax, pwede na siyang kunin ang titulo to title na. Ang kung title, imprescriptible. Now, ang rule na lang yan is that ang rule on latches yung latches yung tinulugan mo yung karapatan mo pero kasi yung mga rulings pa rin kahit titulado siya talagang hindi mo ina-answer ang ownership mo at meron na nakapagtira dun and everything Maari lang ha Maari hindi in all cases na mawalan ka ng karapatan to get it back again but I believe meron siyang possible possible argument or meron siyang tinatawag natin cause of action para kunin balik ang lupa. No? Ayan ang mangyari. Bila ko lang, uh, medyo maselan and complicated na kaso and argument. Pero maganda. It's a good case. And it's worth na naman for deliberation by the court. No? Kung ano ba talaga ang situation. Maganda yan. Maganda yung tanong mo. Uh, it's a uh, a bit a bit uh, unique, huh? unique. Hindi naman one of a kind but uh, unique in a sense na maraming situations na ganyan pero hindi mm, parating mm, nap, napapasok sa controversy kasi iba naman pinapabayaan na lang okay so si Amon Ray Kwestos, good, evening, good afternoon Amon Ray and si Success Aura attorney kung husband na walang work at wife the old FW na nakabili ng mga property may consideration po ba ang loan na mag-paper po ako tiyan sa OFW na naghirap pagpundar ng property. Actually, success hindi eh. Sa kasi natin, uh, conjugal property is conjugal property. There is no law which says dahil isa ang nagtatrabaho is siya dapat ang papuran or kanya dapat ang property for that matter. In fact, ang trabaho po nung sinasabi nga, in, in Libyan partners, ganun nga ang situations eh. And I will apply it by upon analogy. Ang ang trabaho po ng husband is for example siya nag susundo ng mga bata siya nag take care dito sa Pilipinas siya nag asikaso uh, ng mga bata siya nag di ba kahit pera na pera nang galing sa FW pero hinahatid niya doon sa school yun po pag-aruga at pag uh, take care sa mga bata yun po ang contribution niya sa conjugal property not necessarily money but yun ang contribution niya now sinabi mo lang kasi walang work ha hindi mo sinabing walang work, lasenggo, drug addict, maraming chicks, walang pakialam sa pamilya. Ay, tapos, hindi mo pa rin ginagawa ng paraan ng OFW. Tinitiis pa rin niya. Hindi man lang niya pinailan ng legal separation. Gaya ng explanation ko sa video lecture natin. Eh, ang tanong niyan, sino ang mas tanga? Di ba? Paila na ng kaso para magkaroon na ng sariling uh, separate siya at ma- patanggalan siya. Kasi alam mo, sa of, of uh, offending spouse or guilty spouse rule, pwede yan silang masiruhan sa property. If that is the case. No? Pero kung sabihin mo lang walang work, tapos talaga may ganun talaga houseband talaga ba no? O may housewife po, pure housewife, meron pong pure houseband. E, equality rule naman. Pagbigyan niyo naman kaming mga lalaki na maging houseband. At di ba? But if they are doing their part, they take care of the family, nagluluto sila, nilinis, sila, naglalaba, and everything, by Bigyan nyo naman ng consideration konti, no? <laughs> Pero iba yung usapan, na kapag uh, wala pa na ang nasawa or tamad na parati na sa barkada, inuman, lasingo, ay dapat biyawan yan. Bakit mo pa pinag nagtitiis ka sa ganyang klaseng tao? Alright. Marlita, salamat po, attorney. Klaro po sa sikat ng araw explanation. Tungkul sa patas ng conjugal heirs. Thank you, Marlita, also. And see, si I am Shintaro. One married to Pedro. Oh, Juana, <laughs> one married to Pedro. Conjugal or exclusive? Who will inherit if Juana died without any children, child from Pedro? Well, I am Shintaro, no? Well, technically, uh, one married to Pedro depends, no? If that was property was received by Juana uh, during the time. na married sila, then that would be an exclusive property. But when they acquired it through their funds at kaya nakalagay is one na married to Pedro, then that's conjugal property. Diba? Ganun naman yan eh. eh depende lang may sa dalawang situation. But uh, kung minana niya or dinonate sa kanya ni Juana, then exclusive. Okay, let's assume exclusive. E eh, matay si Juana. Wala silang anak. Ngayon, magmamana ba si Pedro? Eh, yes. Yes compulsory heirs eh. That is the instance na kahit exclusive property ng isang spouse, magmamana ngayon si uh, si husband together with those who are um, available and to the entire estate. So yun na, depende na natin kung sino kasama niya, legitimate ascendants, wala mang children sa sabi mo. So kung walang legitimate ascendants, with the brothers and sisters. Right? So take note of that. Okay. Richard de la Cruz, attorney sa BIR. Ang 5,000 square milo na agricultural land, pag nag-compute ng zonal value, ginagawa nilang residential. Pwede ba yun? Well, actually, no, kung ano ang classification ng lupa doon sa tax declaration, yun po dapat ang basis. Kahit na may zoning classification po na residential, share, commercial, kapag plain lupa lang po siya, pwede po ninyo i-argue na, well, it's still agricultural because I am going to use it agricultural. However, kung makita po doon na may zoning na, no? tapos makita po doon meron ng tindahan, meron ng mga building, meron ng mga commercial spaces up or meron ng ginawang tirahan, mga apartments, eh kukupitan talaga kayo sa actual use niya na residential kasi magbabase na yung hindi na pwedeng agricultural ang basis. Eh. You may argue, And they would argue also, okay, if that is the case, we will let uh, the City Assessor's Office to reclassify it. Hindi lang na reclassify. And al alam nyo ba, under the local government code, obligation po natin na tayo ang magpareclassify kapag may improvement ng property. Lahat ng property starts from agricultural. Then later on, kapag nag tagal ng panahon, it may become residential, commercial, industrial. Now, if the property is agricultural and is in the heart of the city, plain pa rin ang lupa wala pa rin at nag-agriculture ka pa rin doon for example nagtatanim ka ng mga gulay and everything would, would, would they stop? can you be stopped? no more because you are still using it so agricultural pa rin siya ang dapat na competition ang problem lang is that later on you will be stopped kapag magamit ka na ng pesticide marami ng reklamo Nyari manggahan. May friend ako na sa gitna ng city, ng kabahayan, eh, puno ng mangga yung property nila. Tapos hindi siya makaspray dahil nagre-reklamo. So, uh, sabi daw, kasi residential zone, hindi siya pwede mag-conduct ng ganong klaseng business. But he wants to still continue. Sabi ko, mag-organic ka, nobody can complain. And you could still use that as an agriculture because it has been agricultural for quite a time. Ayaw niya i-convert. Then it should be taxed as agricultural. Ganun lang yung kasimple yan. Diba? Diba? Um, merong iba, merong mga puno ng mga mga nyog, ganyan pa rin. Ayan, hindi naman kailangan niya So, it that remains agricultural as long as you do not use it residential per se. But kung may bahay ka, hindi pa rin makonsidered as residential yan. Kasi, homestead lot, pwede man tayo maglagay ng isang bahay. Otherwise, kung marami ng bahay, ayan, ang residential na siya. So, I would still argue, but uh, I, sometimes mo it's very hard kung tayo po ang mag-explain. Maybe sometimes they would not understand. So, I suggest that uh, you, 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 go to a tax lawyer. I'm not a tax lawyer, but based on my experience and based on what I, the limited knowledge that I know, yun eh, marami na ako na-argue na ganyan. And takakapasok naman. Sabi ko, pwede naman, alam nyo po na sa tabing daan ito. And my client is using this as an agricultural, will not use this for commercial or residential. Therefore, it should still be agricultural. In fact, ang plano nga niya dito, lalagyan niya ng mga tanim na for sale na mabugun bilya. So, yun po. Makakalusot doon. Even if zone as Okay. My only prayers that the heirs will understand everything. Yes po, ma'am. JC Evans, Gary, attorney, I'm paying the real property tax of our parents for 30 years. Do I have rights to hold the document or are elders demanding to get the doc to get the dog called to her possession ah uh, the payment of real property tax doesn't give you any actually right to hold on the documents but you may be allowed to recover the payments that you made from them but i named parents is that it should be divided by Uh, it should be paid by the estate, from the estate. Now, holding the document for what purpose? Kung tinahawakan po ninyo. Dapat po. Um, huwag nyo patagalin eh, kasi isettle nyo dapat yan eh. Dapat nyo be akin yan eh. I understand you might not want to give it to your other sibling. Baka kasi anong gawin niya. But, kung i-hold mo, dahil the, yun ang nakatakutan, is that, huwag nyo rin pabayaan na hindi ang settlement ng estate. Kung hindi magkaintindihan sa extrajudicial settlement, pag-execute nun, I would suggest that uh, you go to the court and have it judicially settled. Para magkaroon na po ng closure ba. Right, uh, JC Evans? Thank you, ah. Huh? Yes, I have a new microphone. <laughs> Si attorney Pilipina married to foreigner. Wala silang anak at patay na ang parents ni Pilipina pero may kapatid siya na buhay. Namatay si Pilipina. Meron siya exclusive property. Paano ang sa property? Well, the same lang po istorya is that the the foreigner will inherit together with the siblings. Bakit? Kasi compulsory heir nga siya eh. That is the exception sa constitution natin. except, uh, except in cases of hereditary succession, Uh, lands, public domain, are reserved only to Filipino citizens. Yan po ang mayari. Karen, at success aura, wala po. Absolute community of property will rule assuming that the property were acquired after the marriage. Yes, Karen. Thank you, Karen, Kate. At ano po ang steps kung a surviving spouse at illegitimate child po ay nag-agree bayaran na lang ang share ni illegitimate? Wala problema. That is not prohibited kung bayaran ang share para matapos, wala nang problema yan. That can be done. At basta voluntary done, voluntary waiver, and for sufficient consideration. So, that would be tamao parang sale, no? Binili mo yung share ng share niya. Pero that's, that's not allowed. Uh, that's not prohibited. That's allowed. I'm going to request this, Kuterny attorney, attorney. Nakabili po ako ng lupa pero ayaw akong papasukin ng mga anak kasi daw, conjugal property before ko binili ang lupa. Sabi ng papa nila, inheritance property po daw nila kita ko. Ang title, sabi ni Amon, ng lupa at yung old title. Well, if you will see in the title at magkawa ka ng traceback documents kung exclusive ba o oh, hindi. Para ma-determine mo kung exclusive property yung binenta, then therefore you are, you are, you should not be excluded from the use of that property. Okay? Take note of that. Karen, Malul, malaluan, good evening attorney, ang question ko po is regarding sa minahan ng lote, 8 po silang magkakapatid, may partition na po yung lote, yung dalawa po gusto na ibenta doon sa dalawang kapatid paano kaya AGS, well kung meron na po partition at designation kung kanina na po yung mga properties 8 man yun na partition well, uh, there is no more co-ownership to speak about Okay, there is individual ownership although hindi pa nalilipat. So pwede po. The use of the technical description of that particular lot, pwede niya ibenta dun sa kapitan niya. At maglalaki na yun sa kanya. Kasi yung partition na yan, meron niyang kanya-kanya ng technical description. That can be done. So kung wala pa na extrajudicial settlement pero may partition, nagagawin po extrajudicial settlement with partition and sale. Okay. Kailangan po niyo ang genetic engineer na technical description para mapat malaman po yung technical description ng property na subject of the sale. So, settlement, partition, and sale. Kasi baka yung partition, yung usap-usapan pa lang, no? in writing pa lang, i-formalize natin through a public document. Okay? Take note of that. Melvin Arceta, good evening attorney. Paano po kaya kung di na makuha yung information ng decree sa LRA sa both section pero may record po na decree yung lupa. Ano po dapat gawin? Thanks po, attorney. Well, you have to ask for a certification, Melvin, from the LRA na hindi na po mabasa and offer a secondary evidence yung kabila na na decree and probably they will accept it and they will issue a certification that it's one and the same. Okay? The place. OFW husband nasa abroad and wife nagkaanak sa iba. Yan ba si Kuya Eddie? Joke. <laughs> Napakasakit kuya Eddie. Okay. OFW husband na sa abroad and wife na Nag-file ng declaration of nullity sa husband pero nang di na si kaso ng lawyer namatay pa judge. Ah, namatay pa jud? At sino namatay? Namatay ang judge o namatay ang husband? Para at pwede bang ipatanggal na sa SSS? Well, bakit nullity of marriage ang pinail Eh, ako, file ko, legal separation. Kasi, ang plano ko, kung mag-legal separation ako, offending spouse ko siya. Eh, I will not give her immediately her freedom. <laughs> But anyway, nullity of marriage. Kasi, bakit nullity? Kasi, ang ground for nullity is psychological incapacity. That they are not psychologically incapacitated sila to perform their marital obligation. Plus, yung bagong ruling na psychological capacity as to incompatibility. Pero hindi ka makapasok ng offending spouse rule dyan. Hindi mo pwede sabihin na nagkaanak siya sa iba, gawin siya offending. Pwede siguro, pero hirapan eh. Ang makakapag makapag ano talaga, makapag-direct na may offending spouse rule doon sa legal separation, yun ang mabigat, yun ang maganda i-file. E Sabi ni Karen, attorney, nagka nangangala pa rin sa mother ko ng lahat hanggang ngayon at wala pa ding nagbabayad ng buwis kaya binayaran ko 8 years. Well, good of you. At least naman, no? Baka may mapunta. Mura lang naman siguro yung 8 years na binayad. Meet and greet schedule natin. Dabao doon sa Coastal Road ng Davao City, Saturday, January 27, 24 at 6 a.m. Until we finish the Coastal Road. Salamat everybody sa Davao all location ng Davao. Oy, Marlita, taga davao ka ba? Magpuwi ka ba day? Hmm. Let us see. Let me know. Pwede naman nyo ako i-chat sa ano? Sa messenger? Pwede nga. Uh, later on, kung makita nyo yung mga friends doon. Kasi iba-iba kasi ang pangalan nyo dito. Iba rin sa messenger. Dapat kayo magawa tayo ng group chat doon eh. Para at least magkaroon tayo sana ng ano, double group. Oh. <laughs> oh, maganda sa coastal road. Takbo-takbo tayo. Oh, jaging jogging tayo doon okay attending yun pong billionaire sa Pilipinas example Henry C curious lang po totoo po bang most of their properties ay nakamana po sa company at wala po sa individual karamihan po naka-name sa company sa company nila pero ang shares of stock kung namatay ang isa ah, mamanahin po yan ng mga anak at magkakaroon lang ng different shareholdings may mangyayari dyan but still it still be controlled by the majority stockholders. Kasi iba rin ang rule on corporation. Eh. At makukontinue pa rin yung corporation. Kasi yung corporation, di ba? Artificial being, it has its own name. It has a known personality. Yung sec registration niya, yung number certificate niya. And it can sue, it can defend, it can own property, it could business, conduct business, could lease, sell, etc. Di ba? Tao yan eh. Artificial being run only by the board of directors. Penny, you need to announce in your channel included ang mga BRM students sa taga Davao at tatamang taga Mindanao. Pwede na sa meet and get? Oo oh, naman. Walang problema. Pwede tayo mag ano, and get. We'll do that. Uh, we'll plan that. Hanapan ko ng paraan yan. Thank you so much, attorney. Big help po ang advice yun. Isanan, salamat din, Christopher. Ha? Good evening, uh, Miss P. Hi, how are you? And si Emma Boyson, happy blessed Sunday po sa inyo, attorney Batu. Hello po, ma'am Emma. And si Lazelino Tepas, good morning attorney. I'm glad nakabutan ko ang live niyo. Yeah. Parang gusto yata niyo mo always mag-start ako pag gabi na, no? All right. So, we have 8 more minutes to go class. Guys, plus. Nagattend sa uh, PCU live lecture or nakapanood niyo? Uh, basic 'yun. Pero maganda 'yun, ha. If you want to go to study yung BSREM, maganda 'yan. Yung graduates kasi, pwede makapag-aral ng BSREF or even those not yet graduate. <coughs> Naka two years, pwede ka mag-shift para makatake kayo ng licensed real estate brokerage. No? Exam. Sayang din yun. No? Alam nyo ba na sa batas natin, sa rest law, only the licensed real estate brokers can sell property for a fee, commission. Yan, tawag niyan professional fee nila. So, yeah, maganda. Maganda rin profession yan. And marami akong mga kaibigan ng real estate brokers ah, ang yayaman ng ganda na kanila mga kaya pag mag convention pag ko doon sa malalaman namin dito pag ang pag nag convention kapag ang nakapark, is mag magagarang sa ang ah, mga brokers <laughs> yeah marami pong um malaki ang contribution ng real estate brokers sa real estate industry at saka sa income ng ng government. Kaya nga, gumawa talaga ng law para sa kanila. Real Estate uh, Service Act. To regulate these people. Para makita ang kanilang responsibilities, discipline, etc. Okay, Florian Guillangudin, watching from Quezon City. Sana maliwanagan ang mga isip ng na mga nag-away sa mana para makamupo na. Thank you po sa inyong walang sawang pagtuturo. Of course, ang importante lang naman sana is that they should number one understand huh? number one they understand nila is that all these things are all material things you cannot bring this when you die may iwan you are here just to use it and enjoy it but never assume that you could bring it kaya nga huwag dapat pag awayan yung kapilanggot na lupa na yan yung property na yan di ba? Kung hindi makaintindihan natin yun, di benta natin. Then we enjoy the money while still you're still alive. Diba? Anong nakasimple. Alright. I just share mine. Merlita Arellano, Emma Boysin from Paris. So, thank you so much for everyone. Um, si Merlita, thank you ma'am. Always, uh, you know, you're, you're my, one of my avid uh, army. No? And si Jose Narcito, uh, good evening po. Yung mga eh, tuners natin. Melda Mendoza, si Teresita Cuevas, si Con C, Success Aura, eh, si Lang, David Jones, and si Karen Kate. No? So, guys, ah, uh, uh, I'm sorry but I really have to, to close down now and I will be seeing you again uh, again next time. So, don't worry, kay, meron akong uh, mga uh, ginawa ngayon. I hired some associates in the law office. Uh, some lawyers to handle my my other things to no, para at least I could give more time in this uh, uh ginagawa ko na advocacy lecture no? of course I could I will still supervise parang I'm planning actually to uh, semi retire no? semi lang but not totally so I'm planning to to turn over the reins to the young ones and train them para naman ma alaman nila kung ano anong pang maging buhay na isang real estate attorney. Okay. It's more on real estate matters. All right So, guys, it's so, ano, I have to take my dinner and we will all have dinner. It's already 8 o'clock. And I'll see you again next time. Maraming salamat po sa walang sawa po na panonood. At salamat po at uh, marami sa inyo po ay na, kaintindi at natulungan po natin. Thank you so much po. Dahil po dyan, hindi po ako magsasawang magbigay ng advice sa kaya po ng aking uh, natututunan. No? And thank you kay Edwin and kay Kao. Uh, maganda yung mga ganitong discussion, even Kate, no? na you contribute. No? Tapos those are things that I would want to explore later on. No? Kasi sabi ko nga, it's a learning process between uh, me and all of you among no? sa atin lahat and we need to help each other to learn more no and the more we do that we the more we will learn no? from each other sige po um dahil po diyan eh magpa magu goodbye na ako good night and happy sunday blessed sunday to all of you see you again next time guys thank you